Good evening everyone. Muli nandito naman si Brad Alvin Gitamondo, Bishop Delegate Roman Catholic Apologist. Ating topic is Hebreo 12:23 ng mga panganay. Lalo na dito na ang nalalaman sa talatang ito, mga santo ng Katoliko. Kung mga Katoliko pala ito na santo kasi pangkalatang pulong at Iglesia Katoliko, Iglesia Katolika. Panganay nangatatala sa langit. Sino nang naman may mga santo na mga nandoon na ngayon sa langit ng kaluluwa o espiritu, ng mga mababait at mabubuting tao, ng mga santo. Mga Protestante, wala naman yung santo. Yung MCGI, ADD, Soriano, walang santo yan. Para sa kanila, doktrina nila at aral, tulad din ng Iglesia ni Cristo ni Ginoong Manalo, 1914, at itong Sabadista, Seventh Adventist Church, at ibang religion, Saxinova, Mormons, etc., itong mga sulpot, ang katawan daw nila at kaluluwa, nandoon pa sa libingan. Wala pang napasok sa langit. Hindi ito mga Katoliko, hindi ito mga Protestante itong napaloob sa langit. Mga Katoliko to, mga panganay. O siyempre, una naman Katoliko sa kasaysayan, kaya mga naging santo, banal na nandoon na ngayon sa langit. Napasalangit na. Nangatatala ng pangalan sa langit. Mga Katoliko to ng mga santo, Catholic saints. At sa Diyos na hukom ng lahat at mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Napakaliwanag dyan, Hebreo 12:22-23. So sa showdown, meron bang Brad Alvin bababasa Iglesia Katolika ayon sa Biblia, Tagalog? Dating Biblia version, meron, Hebreo 12:22-23. Sa talatang 23, again, sa pangkalatang pulong at Iglesia. Pangkalatang pulong at Iglesia. O ayan, para walang dayaan dito. Napakaliwanag dyan, oh. Pang itong yelo, kalahatang pulong at Iglesia. Pangkalatang pulong at Iglesia. O ayan. Ngayon, magrereklamo yan sila kasi walang nabasa si Brad Alvin, Katolika. O, that is unfair kasi nga, pababasahin mo tayo ng, halimbawa, banana, ipabasa mo sa Tagalog Bible, siyempre saging doon. Pag may nabasa ka sa Tagalog Bible, saging, yun yung banana. Ganun eh. Huwag maglukuhan kaya itong mga hindi Katoliko, MCGI, INC, Sabadista at ibang reliyon. Mali ang ano nila eh. Yung premise nila. Kasi ipabasa sa iyo sa Tagalog, yung Katoliko na letra po letra. Walang letra po letra kasi ang Catholic Bible na Tagalog, may katumbas. Anong katumbas? Pangkalahatang pulong at Iglesia. Pangkalahatang pulong at Iglesia, yun yung letra po letra. Letra po letra sa Biblia mababasa. So meaning, Universal Church or the Catholic Church, Hebrews 12:22-23. Napakaliwanag dyan, Hebreo 12:23, hindi yan matutulan. Ngayon kung dito tayo sa dito muna tayo sa Greek Bible, no? Dito yung Greek Bible ko dito. Ito napakaliwanag. Greek English Interlinear New Testament. Ayun, ito babasahin natin dito, no? Dito muna tayo sa RSV. The same verse kung what is the sense of the verse in Hebrews 12:23 na binasa natin sa ang dating Biblia, King James Tagalog Version. The same verse. Hebrews 12:23, kung hindi ba ganun din ang sentido ng English at original Greek, basa. Kay Ecclesia, prototokon, hapo, gigmamenon, henuranos, kay Crete, Theo, Panton, kay Pneumasi, Dikayon, Teletemion, ay napakaliwanag dyan. And to the church of the firstborn, having been registered in heavens, and to the judge, the God of all the spirits of the upright, having been perfected. So to all the saints, to all the firstborn ones. So, sino ba yung mga santo na nandun sa langit? Di ba mga Katoliko lang? Kaya nga, Santa Iglesia, Santa Holy Church, Santa Iglesia Katolika, Apostolika, dahil tatag ng mga apostol. Napakaliwanag dyan, oh. Oh, King James Version, basahin natin. Para makumpara natin King James Version in, ito mo ng Douay-Rheims Version, no? Douay-Rheims Version. The same verse. Kung ang sentido hindi ba the same, na it is the whole church, or how does the Douay-Rheims Version term this in Hebrews 12:22-23? And to the church of the firstborn, who are written in heavens. O ayan. Sino yung iglesia ng mga panganay na nandoon sa langit? Sa panahon ng mga apostol, sino yun? Yung mga apostolika nga, sino yun? O, basahin natin dito. Sa Pahayag o Apokalipsis, ang dating Bible na naman, ang dating Biblia, paborito ng mga MCJ at Iglesia ni Cristo, Apokalipsis 18:20. Kaya apostolika, Santa Apostolika, kasi yung mga apostol nandoon na ngayon sa langit. Tayo lang nagtuturo niyan, mga sila San Pedro, San Pablo, San Juan,
ebangelista, nandun yan sa langit lahat, wala dito sa lupa, wala sa libingan. Katawan lang nilang namatay sa libingan, pero ang kaluluwa at espiritu, naging sakdal na dun sa langit. Hebreo 12:22-23, Apokalipsis 18:20, Revelations 18, chapter 18, verse 20, magalak ka tungkol sa kanya, o langit, o ayan sa langit ha, pangkalatang pulong at iglesia sa langit. Ano nga sa langit? Kayong mga banal, o mga santo, santa, mga pinasakdal, o wala talagang iba, iglesia katolika talaga to, santa iglesia katolika. At kayong mga apostol, o apostolika, ang iglesia sa langit. Pangkalatang iglesia pulutong sa langit, mga apostol, kaya apostolika sa langit. At kayong mga propeta, sapagkat inihatol ng Diyos ang inyong hatol sa Kanya. Napakaliwanag. Apokalipsis 18:20, sinususugan yung talata ko na I cited before in Hebrews 12, verse 23. Ayan, napakaliwanag dyan. Ngayon, dito tayo sa King James Version Bible. Kunin natin tong King James Version kasi basahin natin to. Napakaliwanag dito. Mas lalo na itong King James English. Kumakampi ito sa Katolik, no? Dito interpretation kundi sa simbang Katoliko, letra po letra. Hebrews 12:22-23. King James, King James English, napakaliwanag to. But ye are come unto Mount Zion. Saan tong Mount Zion? Bukid ng Sion. And unto the city of the living God, siyudad daw ng buhay na Diyos. Heavenly Jerusalem o Jerusalem na nasa langit. Unto innumerable company of angels o mga santo na mga banal na mga anghel. Verse 23. To the general assembly and church of the firstborn. O yung general assembly meaning Catholic. Yun talaga originally Catholic Epistle of St. Peter the Apostle. O, halimbawa, the General Epistle of St. James. Ayan ha. Sinino na St. General? The General Epistle of St. James. O, wala tayong dayaan ha. King James Version to, General Epistle. Pero anong equivalent nito sa original talaga? Epistola Catholica yan, hindi yan General Epistle sa original. O, ayan. O, Catholic Epistle of St. James the Apostle. So, yung general, sa Hebrews 12:23, General Assembly of the Firstborn, Catholic Assembly of the Firstborn yan, literally. O, Catholic Epistle of St. James the Apostle, the Wayran's Version, napakalimanag. Walang dayaan dito. Tapos dito naman sa King James English, o, General Epistle. So, general equals Catholic. Catholic equals general. Napakaliwanag yan, walang lusot. Paglahi mga protestante makidebate, walang lusot. Kasi sa atin, balikan ko ulit, masasaktan itong mga hindi Katoliko. Sa Katoliko actually is letra po letra. Bakit ba dabi letra po letra? Kasi tayo may-ari nito. Walang kalukuhan sa mga nagsulat dito sa Biblia ng mga Katoliko mismo, ng mga apostol, mga ebangelista. Tapos wala pala ditong mababasa letra po letra. Puro pala ito mga parables. Baga-interpret pa pala to. Hindi, pinasulat nga itong mga letra po letra dito para maintindihan agad natin, para sa iglesia. Kahit letra may nakasulat dyan, Epistola Catholica ad Sancti Jacobi Apostoli, Epistola Catholica ad Sancti Petri Apostoli, Epistola Catholica ad Sancti Juani Apostoli, Epistola Catholica ad Sancti Judei Apostoli, Catholic Epistle of St. James the Apostle, Catholic Epistle of St. Peter the Apostle, Catholic Epistle of St. John the Apostle, Catholic Epistle of St. Jude the Apostle. Kahit mabasa pa yan nila, ayaw nila tanggapin. Wala tayong magagawa dyan. Bibigyan natin ng letra po letra, hindi naman tanggapin. Wala tayong magawa. Hanapan, Badalbin, may letra po letra lang, showdown sa Tagalog. Basahan mo pangkalahatang pulong at iglesia, the whole universal church, Catholic in English. Hindi na tanggapin sa Tagalog. Wala namang ibang meaning dyan na synonymous. Wala tayong magawa dyan. Pero ang punto dyan, merong nababasa sa Katoliko, letra po letra. Ayaw lang tanggapin ng kalaban. So hindi problema natin yan. Bakit hindi problema? Wala tayong problema kasi sa Biblia. Letra po letra ang Katoliko. Dito ba sa Biblia, sa Protestante? Ito, King James. I-challenge ko mga Protestante. Meron ba dito Protestant Church? Isa-isa natin. Wala eh. Iglesia Protestante? Iglesia Protestante? Wala. Iglesia ni Cristo? Diretso? Wala eh. Sa Greek and Latin, Iglesia to Cristo. Iglesia Pasay to Cristo. Wala eh. Tapos MCGI, Members Church of God International, wala dito sa Biblia kasi Tagalog, English, Cebuano. Saksi ni Jehovah, wala din dito sa Biblia. Diretso, saksi ni Jehovah sabi dyan, ako si Jehovah, kayo aking mga saksi. O hindi yung diretso saksi ni Jehovah sa statement. Baga binago ng mga Jehovah's Witness. Wala talaga sa ibang born again Christian church, wala din sa Biblia. Pero Iglesia Katolika, meron ba? Meron sa Greek. Dito na tayo sa Greek. Dito. Ulit. Kasi hindi tayo lalabas ito sa Greek.
Oh, Roma 16:23. Oh, isang buklat ko lang, praise the Lord, glory hallelujah. Pinapatubayan talaga tayo ng Holy Spirit, although we are unworthy to be a chief apologist because I am a sinner. I have also may pagkukulang sa Diyos at sa aking kapwa, maging sa aking pamilya, pero sa awa ng Diyos, pagbuklat ko, diretso agad na buklat. Nakasara to kanina. Pero pagbuklat ko, Roma 16:23 agad, wala naman akong marker dito. Oh, praise the Lord, glory hallelujah. Romans 16:23. Sa English muna, sa New Revised Standard Version. Gaius says also to me, and to the whole church, greets you. Erastus, the city treasurer, our brother, Quartus, greets you. The whole church. Napakaliwanag yan. Ano ng whole church? Sa Romans 16:23. According sa original Greek, Espasitai, Homastaios, Oleos, Moi, Catholis, Ecclesias. Ang sulat to the Romans, pro Romaios, ad Romanos, in Latin. Sa Greek, Catholis, Ecclesias. Sa English, the whole church. The whole church is equivalent or equal to Catholis, Ecclesias. The Greek, Catholis, Ecclesias, equivalent in the English, the whole church. Napakaliwanag dyan. Tapos, bibigyan mo, pag Sudan, bibigyan mo, hahanap ng word na Katoliko na Spanish or Latin or English. That is unfair. Greek tayo. Brother Alvin, wala ka nabasa Catholic Church. Siyempre, English yung Catholic Church. Ang mabasa sa Grego, Catholis des Ecclesias. Sa English, ang equivalent dito sa translation dito sa Biblia, whole church. The same din yun, the same. Whole, ma-Catholic, ma-whole, ma-Catholis. The same lang yun. Para bang banana, yun din ang saging, yun din ang lakatan, yun din ang tundan. Manluloko talaga itong mga ibang reliyon. Para lang manihis tayo. Para patunog, wala talagang letra sa Katoliko, kaya nga binabandera nila, binabandilyo ang Katoliko, lahat ng aral, wala sa Biblia, hindi mababasa. Ay, panluloko yan, mga kapatid ng Katoliko, baligtad. Ang sa kanilang aral, wala sa Biblia, letra po letra, pati ang pangalan ng kanilang iglesia. Sa Katoliko, meron lahat, letra po letra. Di ba? Trinity, binasa kong nung araw, General Ain ko sa Tobit 12:6, o sa Old Testament, Sancta Trinitas, et unitas divinitas. Napakaliwanag doon. Sa Latin Bible, Clementine Recension yan, based in the 3rd century from the St. Jerome translation. Di ba, si Tertullian, 3rd century, kasabay sila from the Greek trias, trinitas, trinitatis. Nasa Biblia lang Incarnation, nandyan yan sa Biblia, incarnation. Protestant Bible. Bishop Berkeley version ng Church of England, Bishop Berkeley version. 1 John chapter 4, verse 1-3. Christ who came incarnated as man. Napakaliwanag ng incarnated. Bishop Berkeley version. Sabihin ninyo, wala sa Biblia, Katoliko. Nasa Biblia yung lahat.